Hello guys! Welcome back sa ating channel. Hello sa mga mananahing plantita. Ang share ko sa inyo ngayon kasi ay kung paano tayo gagawa ng pot cover natin. Kagaya nito guys, meron ako mga indoor na halaman pero wala akong magandang paso. Ayan, indoor, pwede siyang indoor guys, kaya lang. Pangit siyang i-display kasi yung lalagyanan niya. Bote lang ng soft drinks, nakikita yung mga lupa sa loob. Ngayon gagawa natin siya ng cover. I-share ko sa inyo ang gagamitin natin mga tela ay mga retaso. Ayan guys, meron na naman tayong idea kung paano natin magagamit yung mga pinagtabasa na maliliit sa ating mga pinagtabasa ng bedsheet, pinagtabasa ng damit. Pwede yan, kagaya nito guys. Ito, ang paso nito ay cup noodles. Ayan, cup noodles. Para mapaganda, ayan, ito yung pinagtabasan ko ng sofa ko, foam cover. Foam cover natin na latest video. Ito yun. Isa itapon, di ba nakakapanghinayang. Pwede natin gawin pot cover or pwede rin natin siyang ibenta sa ating mga friend o kung meron tayong pwede rin natin i-alok. Ito. Kung paano magsukat, ituro ko sa inyo kung paano siyang tabasin at tahiin. Ayan. Pwede natin siyang ibenta rin sa ating mga friend. Yun. Meron din tayo na ginawa, yung pinagtabasa naman na ito, spandex cotton. Mas maganda siya guys pag spandex cotton. Kaya lang, yung mga print niya lang medyo hindi bagay sa, ito guys. Medyo hindi bagay sa mga plants. Gaya nito. Ayan guys. Maganda pagka, stretchable kasi nagpipit siya doon sa mismong paso. Ayan, parang nagkakaroon siya na shape yung ating. Parang nagmumukha siyang base. Ito, stretchable to kasi spandex cotton to. Ang ginawa lang natin, sinukat lang natin yung kabilugan niya. Tapos yung haba, ayun na siya. Mas maganda pag stretchable. Madaling isuot, tsaka nagpipit siya. Ayan. Hindi ko lang siya guys maibibidyo lahat. Ito lang ang aking na-i-video. Papakita ko na sa inyo kasi nauna ko na itong na-video. Ito guys. Bali, ito mahaba siya. Mahaba yung nagawa ko. Itiniklip ko na lang. Dito siya talaga. Pwede natin siyang ititulo. Kaloob. Para hindi ganun kahaba. Diretso lang naman siya. Guys, ano sa palagay nyo guys? Maganda ba siya? Di ba maganda na siya kaysa kanina na bote lang na soft drinks. Ayan guys, turo ko sa inyo kung paano siya sukatin, paano siyang tabasin at paano siyang tatahiin. Tara guys. Kailangan lang natin itong sukatin guys. Itong taas. Taas nga ay mga 6.5 or 7. Tapos sukatin lang natin itong kabilugan. Ayan. Lagyan natin ng konting allowance para hindi siya maskip ipasok. Ayan. 14. Tapos yung bilog niya sa ilalim. Mga 5 inches. Nilalagyan ko siya guys ng allowance para hindi mahirap ipasok. Ngayon, ang gagawin natin, ito, sukat na pala. Yun na pala yung sukat. 14. Ayan, magkakat tayo ng 14 dito. 14 inches.
Lalagyan natin ang suling allowance. Kung gusto nyo 1 inch. Wait lang guys, hanap lang tayo ng mga bagay na kulay. Ito sa akin. White, black, at saka gray. Parang bagay ang gray. Tapos, tingnan natin yung taas niya kung sakto. Dinugtong-dugtong natin. 7. Ayan, may sobra. Pero, magtatahi-tahi pa kasi tayo dito. Kaya, sakto na yan. Tapos, yung bilog niya sa ilalim. Hanap lang ako ulit. Ito. Taso. Gagawa tayo ng 7 inches. Atin natin ulit. Yung bilog. Mga 6 lang pala. 6. Pwedeng gusto nyo, ibakat nyo na to, ganyan. Bakat na lang natin. Dapat kasi ang lalabas dito guys 14 din yung kabilugan niya, kasi 14 yung ano natin, 14 divided by 3 nasa ano siya 4 and 1 half 4 and 1 half ang lapad dapat. Iba pa yung allowance. Tapos bibilugin lang natin siya. Yan, okay na to. Ngayon, tahiin naman natin. Muna kong natahiin guys, itong doble. Dito muna sa ibabaw. Tapos na, gamitin lang natin yung isang side. Mag-top stitch tayo, 116. Pagkatapos niya, ito ang pinaka magiging right side na, walang top stitch. After niya, isusunod natin yung susunod na kulay. Ito guys, isang piraso lang. Dito na siya dinoble. Bali, yung nasa pinakadulo to, ito yung magiging sa pinakaibabaw. Sunod natin yung kalat. After nyan, i-edgingin natin itong mga dugtong. After natin kung edging, sasara na natin yung side. Itong bilog niya. Magmark lang tayo sa kabila sa gitna niya. Ngayon din dito sa bilog. Lagyan natin yung right side na kaharap sa atin.
Tapos, ito, buka lang natin ito. Yan ang ipapatong natin. Yung mga minart natin, yun natin tatapat sa minart din natin. Yan, i-edging yung tuloy. Pwede na natin siyang ikabit. Isok-sok dito. So guys, pwede kayong mag-tigil. Ito kasi medyo mataas yung nagawa natin. Pwede na ito i-fold. Ito kayo. Thank you.